Mayap-ayabak po kay katamongan. Siklot tamo po bang pangadian ing oratio imperata laban king COVID-19. King lagyo ning igpa ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong biye, lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kaya kami. At me kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing baligdan mo kami king lugod, at iyatsat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ng kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ring lilingap karela, pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos, emo sana pisawili ing aklismi keka, king kagulanan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Niccasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyuning pa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamo po sa guli. At syuta na po, king kadwatpulot siyam a Domingo ning karaniwan a panawon. Kaniting Santa Misa, kambeda rin kaya katamong panalangin at sariling kayadwanan, iabetala po ring makatuking mass intentions. Paraking pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Engelbert Bondok, Ferdinand and Mirna Lising and family, Rizanti Lising, Mr. and Mrs. John Alexter Liamera. Paraking special intentions dari Dietz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ryan Sarmiento, Irish Canencia, Razel Diego, Vanessa Maniaco, Paraking Aldorang Kebaitan, Dian Therese Sandico, Imelda Batad,
Monsignor Florentino Canlas, Patricia Santos, para King Speedy Recovery ng Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Fajardo, Monica De Leon, Rizal Salas, Victoria Maniaco, Norma Gregorio, para King Caladwadari Domingo Sr., Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Monsignor Eugenio, Angel Joy, Erlinda, Supriana, Gregorio, Mario, Edward, Maria, Giancarlo, at Ding Sablang Caladwa, King Purgatorio. Talakad tampo at makyabe magkanta, king dalit a pamuklan.
Kilagin pa po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po. Nanining kaduampulong siya madomingo, ng kananiwan na panahon, ating may kakapatad, batang abiyabing ganap kaniti, aming nantada pa, at pagsisya na namang kasalanan ng agawata mo, at manyantapan tawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoong Yesus, maralas kang migsalita, kaya kami, king kaya kang amano, king Santa Iglesia, karing tao, at era kapakibatan, Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, binyemo kaya kaming katungkulan, idala arapan mo yung pamangailangan ding sablang tao. Dapat maralas, alaking isipan, nuning kekeng sarili. Kristo, pakalulo. Ginong Yesus, sasabihan mo yung sukat keng parating manalangin, at ay masisira loob. Dapat ating oras, asasawa kami at susuko. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutuo, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumi, iparing sabla, ingatan mo kami, lalam ning kaya kang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding puso mi. Ilo koming dalundom, ay makakilala kaya ka, at ipawing takot apapampan kaya kami, king panimanman mo. Itiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibon, king libro ning Exodo. Dinatang laring Amalekito,
at lisuban dalaring Israelita, karin king Refidim. Nga ng Moises kang Josue, mamili kang mapilan karing lalaki, at bukas puntalan yulat labanan ding Amalekita. Talakad ko king taluktok ning talimundok, kabang tatalnan kay ing tukod, abinyening Diyos kanako. Depata na Josue itang inutos ng Moises kayo, at mekoyang mekilaban karing Amalekita. Kabang i Moises, iaaron ampoy hur. Minukyat noman king taluktok ning talimundok. Kabang tatas na lang Moises ding kayang gamat, ding Israelita ilaring manyambut. Dapot, potang ibaba na lang Moises ding kayang gamat, ding Amalekita ila naman ding manyambut. Inyang menikal na ring gamat ng Moises, kinang walang batong maragul di Aaron at Hur, aapiluklukano. Kaybat, tinalakad lang mingat bo king siping no, at telan dalaring gamat no, bang ela mi baba. Era la peboreng mi baba ring gamat no, ang gaytang limbog ni ingaldo. At lubos na lang simbut Josue ring Amalekita. Amano ning Ginu. Ingginu yang sumaw kanako, ingginu ang mengawa king banwat yatu. Inginuyang sumawop ka na ako, Inginua mengawa king banwat yatu. Inginuyang sumawop ka na ako, Inginua mengawa king banwat Iyat na kula ring kakong mata, karing bundok-bundukan, nung nuka rin manipatan, ing kakong kasawpan. Ing ginuyang sumaw kanako, ing ginu ang mengawa, king banwat yatu. Ena ipayintulot ing metisod ko, paratiyang makagising ing mimingat keko. Wa ing mimingat king Israel, eya mipaypayiglip o matudtud man. Ginuyang bante mo, siping mo at siyu, banke ka magluwalo. King patingapon ingaldo, e nakapanasakitan, ni ing bulan, ke kaba ning kabengyan. Ingata na kaning Ginu king sablang panganib, ilisya na ko king sablang ligalig. Ingata na ko king kaya kang pamaglako, ang gana king pamagbalik mo, ngeni at king kapilan paman.
Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Manatili ka, king katutuan, ayabalo mo, at king matibe mong kapanaligan. Balo mo nung nino ing meging maestro mo, at manibat inyang malati ka, balo mo no ring banal na kasulatan, aminye kabyasnan keka. At meging dalan, king kaligtasan, king kapamilatana, ning pamanalig mo, kang Kristong Jesus. Ding sablang kasulatan, apepaisip na ning Diyos, maragol lang kasigyan, king pamanuro, king katutuan, king pamaglaban, king kamalyan, king pamitulid, king maling dapat, at pamanuro, king malinis, apanibiyebye. King uli na niti, ing talasuyo ning Diyos, mirina niyang kagiwan, at makasadyaya, para king sablang dapat amayap. Maigpit da kang yuyutos, king lagyunan ning Diyos, at Kristong Jesus, amatol ka ring mabye at mete, alang-alang king kayang pamagbalik keti, at pamagari. Amanwanda ka, ipanaral mo ing amano ning Diyos, makapanahon man o wali. Manablok ka, mangamano ka, at munyesi ka ng lub ka ring tao, at ituro mo la, kambening kapibabatan. Amano ning Ginoo. Ingamano ning Diyos, mabiyaya at darapat siya, panuyata na ing lihim ng buri at isipan ng tao. Ing Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Silita ng Jesus, karing kayang alagad, ing meto nga talimhaga, bani turo na karela, king sukat lang parating manalangin, at kapilan man ela miminalub. King meto nga syudad, nga na ating meto nga hukom, alang takot king Diyos, at alayang gagalangan na tao. King syudad mo ring ito, ating meto nga babaeng may balo, amaralas pupunta king hukom, at parati ng sasabihan, so panyo ko po, laban king kakong kalaban. Ay may bisa yung hukom, kilub ning makabang panahon. Dapat king katataw dyan, sinabi na king kayang sarili, agyang ala kong takot king Diyos, at gagalang kanino man. So pan king manakit katuliran ng babaeng iti, bantok na nga na akong pangabalanan. Magkangasora na ako pa, king pamamunta na kiti. At nga na ning Ginoo, dindaming sinabi na ning maroka hukom. Ngini, ipagkait na kaya ning Diyos, ing katulirana, karetang pinili na, amamaus
pasaw kaya aldot benge. Ano kaya agad sa upan. Sasabihin ko, kaya kayo agad-agad nung dinan katuliran. Dapat panyatang ning anak ning tao, manakit siya kayang taong manalig kaya, kitiking yato. Ing mayab ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Ako lang po ay magtatanggal ng face mask. Kayo, panatili niyo yung face mask niyo kasi mas dikit-dikit kayo. Ako dito. Ako lang naman dito. Actually po, every third Sunday ng October dapat ang World Mission Sunday. Pero five Sundays ba yung ano ngayon, yung October? Kaya next Sunday po yung World Mission Sunday. Pero mamaya po, after ng communion, magkakaroon tayo ng second collection para tulong natin sa mission ng simbahan na kung saan ay kasama po tayo sa mission. Tayong lahat, sa ating pagkabinyag, itinalaga din ng Panginoon para sa ating mga kanya-kanyang kakayahan at kakayanan, makibahagi tayo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. No? Lalo na po ngayong hindi pa rin nasusugpo ang pagkalat ng mga fake news, mga gumagawa ng misinformation, disinformation. No? Kailangan po tayong mga Kristiyano. Kasi ang Kristiyano ay dapat maging bearers of truth. Talapatutu keng kapampangan. Talapatutu. Yan po yung ating misyon, responsibilidad. Talapatutu. Talapanatad keng tutu. Kaya alisto po tayo na huwag magpanipaniwala sa anumang narinig natin. Yung wag tayong agad maniwala sa anumang nababasa natin, narinig o napapanood. Dapat gamitin natin ang critical minds natin. No? Magsuri para yung anumang ibabahagi natin yung kukwento ay yung totoo lamang. No? Hindi tayo naging kasangkapan ng paglaganap ng maling mga informasyon, maling kwento. Mas mabuti pong imarites natin ang katotohanan kaysa yung kasinungalingan at hindi naman totoo. No? Amen? Maasan po ba kayo? No, kasi dapat yan ang ating si Kristo ay dumating para ang yatid na dito sa mundo ay ang katotohanan na galing sa kanyang Ama. At mamaya rin po yung second collection natin ay kabahagi niya yung kasi yung last Sunday of October ay Prison Awareness Sunday. No? Baka hindi pa kayo aware na ang isang serbisyo ng simbahan ay sa mga nakakulong. No? At mga nakapiit. Nandyan po naghahalo na yung mga inosente at talagang may nagawang krimen. Pero kahit po ganun ang ginawa nila, hindi pa rin nawawala ang paglingap, pag-aruga, pagkalinga ng simbahan sa kanila. Kasi ganyan ang Diyos. Kinakalinga niya, hindi lang yung mabubuti, mababait, kundi ultimo yung hindi kumikilala sa Kanya. At hindi ko alam, meron din po tayong kulungan dito sa atin? Meron ba dito? Ba't hindi pa kayo nakakulong? Yung mga FTC. Hindi, joke lang. Siguro yun din ang isa nating gawin sa ating parokya, no? Magkaroon tayo ng prison apostolate sa mga nakakulong. Kayo po ba nagbisita ng mga nakakulong? O baka namimisita kayo kasi kamag-anak nyo, kaibigan nyo. No? Pero alam niya, sila rin po yung isang dapat natin pansinin. No? Kasi parang tinapon sila dyan, tapos bahala na sila sa buhay nila. Dapat magkaroon tayo ng pastoral care, pagkalinga sa mga nakakulong, whether inosente sila o sila guilty sa kanilang mga ginagawang kasalanan. Ang ahangarin natin, tayo mga itinalaga ng Panginoon dito sa mundo, ay ang kaligtasan, kapakanan at kabutihan ng bawat isa. At alam ko po, tayong lahat naman ay mayroong kanya-kanyang kahinaan. Tayong lahat ay mayroong kanya-kanyang karupukan sa buhay. Pero ang nakagisnan ko po, at magpahanggang ngayon, meron pa rin ganitong mentalidad na kayong mga babae,
kayo yung mas mahihina, weaker sex, at yung lalaki, ang stronger sex. Sumasangayon po ba kayo doon? Mga babae na weaker sex kayo? Pero bakit nga ba nasasabi na weaker sex ang babae? Kasi nga po, sa takbuhan, matatalo kayo sa aming mga lalaki. Kasi physically strong kami. Palakasan, kahit malalaki pa yung mga muscle ninyo, no? Mga muscles nyo, mas malakas pa rin ang lalaki. No? Alam nyo, minsan sa paligsahan sa tennis, sa mga babae, mayroong nahalo, hindi nila alam, lalaki pala. Transgender. Siyempre, mananalo ba yung mga babae? Mas malakas pa rin ang lalaki. No, transgender, may lalaki pa rin . At siyempre po kayong mga babae, kaya kuminsan kayong binibiktima ng mga snatchers, nahablutan ng mga bag, mga kwintas, kasi hindi kayo makahabol. Mahina, physically. No, inaabuso ng asawa, kaya meron po tayong mga tests for women's protection, at kasama yung mga children, di ba? Doon, mayroon na rin mga lalaking naabuso ng kanilang mga misis. Pero mas maraming naabuso mga kababaihan at mga sexually exploited na mga kababaihan. So, ito po'y hindi lingid sa ating kalaman. Kaya sa ganung anggulo, masasabi nating weaker sex nga po kayo. Mas mahina. Lalo na siguro ng panahon ng Panginoon, na ang tingin sa mga babae talagang third class. Walang boses sa lipunan, nakasandal lang sa kanilang mga asawa. Hindi pa nagtatrabaho, hindi pa professional. Hindi tulad ngayon, no? Yung mga babae, professional. No? Tsaka pag nabalo, nabiyuda, mayayaman. No? Nung panahon ng Panginoon, pag nabiyuda ka, kawawa ka. Kasi parang di pinapamana yung pera sa asawa. No? At lalo na kung wala pang anak, kawawa yung babae. Yeah. Kaya alam niyo po, nung unang siglo ng Kristyanismo, isa sa mga tinutukan ng simbahan para alagaan, ina-apostolate, inaalagaan, ay yung mga nabalo, mga biyuda. Kasi sila yung mga kawawa. Doon po naitayo yung tinatawag nating Ministry of Deacons. No? Or ngayon, ano yan? Order of Deacons na ngayon yan. Order of Deacons. Diakono, ibig sabihin, serbisyo. Serbisyo, service. Kaya yun ang papel ng mga diakono noon. Paglilingkod, pagseserbisyo, lalo na sa mga mahihina at vulnerable, nangunguna yun na yung mga nabalo. At dito po sa kwento ng Panginoon, ganyan nating maintindihan itong kanyang talimhaga. Yung compare ba to? O para inilatag itong dalawang tao, yung nabalo, yung byuda, at saka yung ukom. Yung ukom, hindi kumikilala sa Diyos, walang takot sa Diyos, hindi gumagalang kahit sa kaninong lalaki. Ibig sabihin, masamang ukom. Samantalang, dito yung byuda, yung nabalo, na larawan ng kahinaan. Ni wala mang kasamang pumupunta sa hukom para hingin ang katarungan sa kanyang kalaban. At kung susundin po natin ang istorya, yung mabagsik na hukom, laban sa mahina, marupok at walang kalaban-laban na nabalo, na walang masasandalan, walang matatakbuhan, in the end, sa kwento po ng Panginoon, nanaig ang nabalo. Nanalo ang nabalo laban sa masamang ukom. Bumigay ang ukom sa kahilingan nitong nabalo. Ano bang nandoon sa nabalo? Bakit bumigay itong ukom? Hindi dahil sa lumapit siya sa mayor o sa gobernador, wala nga makakapitan . Hindi dahil may pera, sinuhulan yung ukom, hindi. Wala nga kaano-ano . Kundi ipinakita lang dito sa istorya ng Panginoon, ang armas, pinaka-armas ng babae dito. At ito ang kanyang determinasyon, ang kanyang pagpupursige, pagsisikap, ipaglaban, idulog ang kanyang
tunay na gustong kamtan ang katarungan. No? Sa mahabang panahon, hindi raw tumigil yung babae sa kakapunta dun sa ukom. No? Sa bandang huli, ang nagsawa ay yung ukom. Sabi niya, bigay ko na nga ang hiningi nitong babaeng ito at para hindi na ako pagkabalahan at baka maiinis pa ako sa kanya, sabi niya. Ang sumuko ay yung ukom, yung judge. No. At alam niyo po, itong babaeng ito na larawan ng determinasyon, sana ganyan tayo lahat, no? Sana all. Pero ito po'y larawan ng kanyang pananalig, pagtitiwala, pananampalataya. Ang kanyang determinasyon ay sinalarawan ang isang taong nagtitiwala at sumasampalataya. Pag ganon katindi, determinasyon, hindi mabubuwag, hindi manghihina, hindi susuko. Para pong dito sa ating unang pagbasa, habang nakikipaglaban yung mga Israelita sa mga Amalekita, si Moises naman nandoon, nagdarasal, nakataas ang kanyang kamay. Ayon sa kwento pag nakataas ang kilikili ni Moises, nananaig yung mga Israelita. Pag naman binaba niya, natatalo sila ng Amalekita. Kaya dapat laging nakataas. Siguro, matindi ang amoy ng kilikili ni Moises. Hindi sanay yung mga Amalekita, samantalang mga Israelita, kabisado ang amoy ng kilikili. Pero siyempre po hindi ko po ganoon. Ang pagtaas ng kilikili ni Moises ay larawan ng pagdarasal at pagdepende, pagsandig sa Diyos. Para ba sinasabi nito, pag sa Diyos tayo nakasandal, pag sa Diyos tayo nakadepende, hindi pwedeng hindi tayo mananalo at mananaig. At ito nga pong sinasabi sa atin ngayon, itong dalawang pagbasa. Tayo rin, marahil mayroon tayong mga kahinaan, mayroon tayong karupukan sa buhay, pero pwede tayong maging matatag at matibay kung nandito sa atin itong pananampalataya tulad ng kay Moses at yun nga ang pinakita nitong babae. Ano nga ba naman ang pananampalataya? Siyempre, ito po'y ang paglalagay natin ng ating sarili sa kamay ng Diyos. Ito ay ang pagsandal natin, hindi lang sa ating sariling kakayahan, dunong at lakas, kundi ang pagsandal natin sa kapangyarihan ng Diyos. At alam nyo, iba po pag gano'n, nagkakaroon ka nagkumpiyansa pag makatakasandal ka sa mas makapangyarihan, mas malakas. Alam nyo po sa basketball, dahil ako nagbabasketball, pag alam kong mayroon akong tumatalon na mga sentro na nakipag-agawan ng bola sa baba, mas kumpiyansa akong mag-shoot. Di ako natatakot mag 3 points. Kasi alam ko, nandoon yung magre-rebound. Just in case hindi na-shoot, nandun sila. Pero pag wala, parang alanganin ako. Parang something pong ganon. No? At kahit po sa tennis, pag yung sa doubles, pag yung partner mo, alam mo magaling, nasasama ka sa kagaling niya. Kasi alam mo kahit di mo makukuha, nandiyan yan. Parang ganito po yung pananampalataya. Dahil alam natin nasa likod natin ang Diyos, nasa tabi natin ang Diyos, parang kaya na natin gawin ng marami. Kahit na yung mga inaakala natin di natin makakayanan. Kaya siguro po nasabi ni St. Paul, minsan sabi ni St. Paul, it is when I am weak that I am strong. Sabi niya, nung ako'y mahina, then ako malakas. Ito siguro naranasan ni Paul. Para sa akin po, hindi siya nagsulat na hindi niya naranasan. Na kapag siya'y mahina, then siya lumalakas. Kasi nandun lagi para tulungan siya, alalayan siya ng Panginoong Diyos. At pag ang Diyos ang wala naman sa atin,
doon tayo umihina at kagad sumusuko sa anumang laban sa buhay natin. Kaya maganda po itong kanta ni Father, alam ko kay Father Chris ito. Mayroon po siyang isang kanta, si Father Chris. Ang title niya ay Ala Kasiping Mi o Ginoo. No. Sabi po niya yung verse 1, Nung ala ka siping mi o Ginoo, kung wala ka sa tabi namin o Panginoon, nung ala ka panyatang ning kasiran, kung wala ka pagdating ng anumang pagsubok o kalamidad, maragulad ibig sabihin alon, malalaking alon, ilumod ing biyemi, ilumod na kami. So pagdating po nitong mga anumang spiritual, emotional na kalamidad sa buhay natin, madali tayong malunod. Kaya yung isa pong magandang kanta rin na nakompose ngayon, kuminsan pag ako rin gustong gumigay at sumuko sa mga pagsubok sa buhay, siya rin pong aking kinakanta para ipalalahanan ko ang aking sarili na ang Diyos ay lagi nandyan para maging sandigan, maging pader na pwedeng sumandig sa Kanya. Sabi po niya, King uli mo, sisikan ko. Sabi niya, King uli mo, sisikan ko. King uli mo, sisikan ko. Amen. Ngayon po magsitayo tayong lahat at ating ihayag natin pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang totoo. Maluklok, wala na yung Diyos, ipang mayupayang totoo. Sasalpantaya ko ng King Santa Iglesia Katolika. Manalain tangin, imit nung siga na nalub, anti mo yung adwa na kaya katamang Jesus, King Aldoyti ng atang makibat, Ginoo pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, manakit ka sanang kasalpantayanan kinyado. Ipagkalog mo ka rin kaya kang misyonero, ingsika ng mikalat king ebanghelyo, anting mayap a balita. Makapanawon man o wali, ipanalangin tamo king Ginoo. Ban manakit kang kabyas nan busal mi, ialbog me ingkaya kang balayon, king mensahe ning ebanghelyo at king sarili mong biyen, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ban manakit kang lugod busal mi, ibiye mo king kaya kang iglesia, ing maragul kapag malasakitan, karing kalulu at karing mayna. Ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ban manakit kang katudiran busal mi, ibalik mo ing karapatan, ting kaya kang kakaluguran, amali ka po kaya ka aldot bengi. At dinan mo kami namang tetagon, dapat kaniti. Ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ban manakit kong kapanaligan busal mi, saupan mula ring mangailangan at siralo, at miyayangat ka ring matara kaya ko. Ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ban akit mo ing kaya kang sarili at yu busal ting kakaluguran mo. Gawan mo ring kaya kaming komunidad, santungan ning kasalpantayanan, ning pamirakayan at pamisan medong.
Ipanalangin mi keko o Ginoo. Adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesucristo, papanadlian mo keng tapat at bit mong tiwala, king kaya kaming pamanalangin, uling baluming pakirandaman na kining ipa, potang manyawad kami kaya king kapamilatan mo. Uling iking ginumi, manggaman, kapilan. Amen. Kekeng nilabas at kasalukuyan, pati na ingpain tumulan. Kekang pabanalan, kekang panwanan, at layon mong papamungan. Inapean alam kiniyang kami, ungani pagan, isipan lubog, gawan mong katawanan, daya mo, panmaging kamangan, tulang iligayat, kapanang tapat, mabilog ning mga tao. Chukeng eniketi, arap ning altar, baliktan mo keng anak mo. Inapean alam kiniyang kami, ungani pagan, isipan
Mananayin kay pakamalang kapatad, banting kaya katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O Diyos sa ginumi, mananasanang detingayin na yampang mi, itadake kaming lugos mayupaya, inyang mi kasalala rin kaya kang anak at mi parayo king siping mo, binalik mong pasibay rin kaya kang anak, king kaya kang Santa Iglesia, ban maging metong la, ipa, antimo na makanano kayong metong, ika, imbugto mong anak ating Espiritu Santo. Ulinita kaberi sa blang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babihe, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayan mi daong kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sila binyenay ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyayin ng kalis, kanigayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Napta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyublina may biyening anak mo. Daram mi kaya kaiting tinapi, ing biyeting kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mo na naman di kapatid ming Pepay nawan at maninayang sabling miye, ading sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ba ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya ba ring apostol, ading sablang santo, at inupat kimal mong kaburian, king kakabaning panabun, puryantak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayan tatup, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalain tamit mong kapanirigan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantihan din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higa mabibi at bagari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatat, masyata mga ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan, kapayapan. Akaluluan mo
Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios, sa minalako king kasalanan ning ato, nontang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, tapos sa kasming amana mo, kumayag na ako.
Atin tamo pong second collection. Datang anak. Second collection. Huli po tayo nag-second collection, 2020 pa, ano, bago yung pandemic. So regular po talaga mayroong mga second collection para sa iba't ibang mga pinopundahan pa ng ating simbahan. Kasi po yung mga collections natin ay iba-iba po yung pinupuntahan. No? Yung mga collection po natin regular, pati yung mga sobre, yan po pupunta sa ating mga regular operational expenses. No? Pag mga pista, mga fundraising, normally po para sa mga projects yan. No? Tignan nyo po yung mga binungan ng ating mga nakarang mga pista at mga fundraising. Marami na pong nagbago dito sa simbahan natin. Yung po mga upan nyo, bagong mga kumpuni at pintayan. No? Yung po mga electric fans natin ay umaandar na lahat. No? At dito po, alas patapos na dito. No? Susunod po niyan dito, ibubuwagin itong pader dito para makapasok ang hangin. Gagawa na lang ng pader ng bagong bakod. No? At pwede na po kayong dumaan mga siguro sa simbang gabi doon sa may main gate ng monasteryo. Papasok dito. No? Kasi po mapapasa atin yung monasteryo. No? No? Pero pag nabukas na po yan, huwag sana kayong magte-trespassing sa monasteryo, no? Baka multuhin kayo, no? Nandiyan pa yung mga multo, nakatira pa dyan. No? At yan pong second collection natin ay pupunta po yan sa mission ng simbahan, kaya World Mission Sunday, at saka po sa apostolate sa mga nakakulong. So, ang celebration ng Prison Awareness Sunday ay last Sunday of October. No? At ang World Mission Sunday naman ay sa darating pong linggo. Okay, so maraming pong salamat. Sana po lagi kayong mag-budget para sa mga ganyan mga tulungan natin sa ating simbahan at parokya. Merong karagdagan pong announcements. May pabak po kaya katamongan, king daratang uno ning bulan ning Nobyembre, ing Santa Iglesia Pagmasusyane, ing solemnidad ding Sablang Santos o solemnidad ding Sablang Banal. Wausan tayo rin pong Todos los Santos. Ing may sabing kapag masusyan, pagmasusiya, karing metong aturuning Santa Iglesia. Apin ing pamagkasaw, tamo, karing banal, karing karelang pangadi, ban kanita, mikabos tamo. Iting pamagmasusi, aw sana katamo, ban ganakantala, ring sablang meging banal, ketiking yato, at atsunarin king karenan karen banwa, king pamakisawab da kay katamo, king Dios iba. Ganakantala sana at balikan ding karelang kwento, king biera, at nung makananula pong meging banal, king kapamilatan da ring pamakyabe tamo, king kay katamong parish event, apin po itang ausan tamong pamisamak ding sablang banal or Walk of Saints 2022. Atin pong makayantabe, king harap pasbul mayol, repong kay katamong miyembro ng Parish Media Ministry, ang po rin Parish Youth Ministry, ban kanita tanggap ka rin kaya kayong registration. Malyari kayo rin pong bumisita king Facebook page ng parokya, ban kanita mag-online registration. Nung eko po may katagon ngayon ng Aldo. Kadwa po, mag-umpisa po king bulan ng Nobyembre, din kaya katawang pong Sunday Mass schedule, magbalik na po king sadyadang oras dati bayo ing pandemya. Yung kaya katamo pong first mass, 6:30 na ning abak. Yung second mass tamo po, alas 8 na ning abak, 8 a.m. imbis na 8:30 a.m. Yung kaya katamo pong katlong misa, 9:30 na po ning abak, imbis na 10:30, alas 10 ning abak. At yung kaya katamo pong gatpanapon na misa, balang Domingo, alas 5 nening gatpanapon. At kanita mo rin po, yung kaya katamong daily masses, Monday to Saturday, 6:30 no po ning abak. Ita pong misa tamong Martes sa 5:30, 6:30 na rin po ning abak. Ita mo po, manano na sana pong makiabe kayo kaniting pamakitagon, king October 29. Ita pong ausan tamong Walk of Saints. Kaya rin na po ning misa, makayantabela po pasibayo, ring komi, ang po ring Parish Youth Ministry, ban kanita,
mag-register ko po. At sula po ka rin ring anak, mantabela po kay kayo. Dakal pong salamat at maya pabak po kay kayo. Manalangin tamo. O Ginoo, mananasan ang iting Kristyo, sa upan na kayong manatiling tapat kaya ka. Ituro na sana kaya kaming dalan painturo, king bialanganga. Ipagkalumiti ka pamilata ng Kristong Ginumi. At ang Ginoo, mantabi kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa maipaintuto, ang ipa, amponing anak, amponing banal espiritu. Mayari ni kakatang kapag masusyan, o meta ng ining, mikakalugod. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras. Kaya magandang araw po. Maraming salamat sa inyo.